Good morning mga moms! Hi! Welcome back to us dito sa Hinaguan Nature Park. O, diba? Ayan. So, matapos nga ang aming pamamasyal sa Cebu at sa Bohol, no? Eto na, back to reality na tayo na. Actually, back to ano na tayo? Back to Hinaguan na. Dito na po tayo sa Cagayan de Oro. And nag-unpack na kami ng mga gamit namin ni Brenda, ng mga nasuot namin mga damit. Yung mga basa, yung mga napagrumihan, yung mga maruruming damit. So it's time na para maglaban naman tayo. At habang mataas ang araw, samantalahin natin kasi para mas mabilis siyang matuyo. Tsaka masarap. Iba pa rin talaga ang damit kapag ano no, kapag naaarawan, natutuyo siya sa araw. Hindi lang yung basta na dryer lang siya. So ayan. Again, ano na tayo, working mode na ulit. Tuloy ulit tayo sa magbablog. So, panoorin natin kung ano pa mga kaganapan dito sa loob ng Hinaguan Nature Park ngayong araw na Sabado. At actually, marami ng mga tao ngayon dito. No, marami ng mga set of families and friends na nandito at pumasok kasi nga weekend. So, asahan na maraming bisita ngayon na dadalaw at pupunta rito. Higit lalo naman magpapapicture para kay Brenda. So, halika ingutin natin ang farm. Ito na yung ating fish pan sa likod. Ang dami-dami na rin. Laki na rin ng mga fish. Ayan. Dito naman nagtatabas sila ng manual kasi nasira po ang mower. Shout out daw kay Bembem TV. Na, ang ganda ng mga pasalubong sa inyo ni Brenda. Ha? Nag-e-edit pa ako, kuya mo. Ang taas na pala dito, oh. Shout out Kawasaki. Na, sana all. Ito naman. Eto, Eto. Pwede naman na to eh. Ay, oo nga, parang masyadong mali. Parang masyadong nga maliit. Tapos babalatan pa to, di ba? Eto, kasi nakita to ni Brenda dun sa ano eh. Yung ginawang upuan ba? Yung mga ganito. Parang masyado siya maliliit. Gagawin siyang upuan. Dapat, sakto na tong taas na to. Babalatan pa ba ito, Bimbo? Hindi na. Ayun siya. Ano ba? Si Pudoy nandito. Hi, Pudoy! Ay, ayan. Ito. Ito yung gusto niyang gayahin doon, kina Antipidad. Yung ganitong halaman. Parang ile-layer ba? Ayan, ito. Para nang sa ganun. Maganda yung mag-itsura niya. Yung layer. Ha? Nang sinulog. Saan nyo nakuha tong ano? Yung kahoy. Ayan. Troso. Doon na. Sa kabila. Ay mga nagbibenta. Magkano isang ganyan? O ano? Isang kayo? Isang kahoy o isang bulto? Alam. Nasira ang mower kaya po nagmamanual silang yun. Yung tabas-tabas. Kasi nalalapit na ang kasalan nila. 450. 450 mower? Iba yun ni. 450cc. Asa si Donna? Taas na rin mga talisay. Kawasaki mo? Tingnan natin dun sa likod. Kasi kanina po. Ano po, Doy? Musta? So, andito na yung aking ayun oh. Lalago na rin ng mga bulaklak. Di ba? Makikita nyo naman, ang dami na siyang bulaklak. Ang taas na rin ng iba. Ay, gumagapang yung iba. Ngayon gusto niya mangyari kasi gumapang yung mga bulaklak dyan sa ano ng puno. Para maganda siyang tignan. Kani, dapat inayos yung trim. Dito naman sila Kian sa likod. Manual?
Wala klase. Ay, Sabado nga pala. Ito, dapat itong matrim. Tsaka ito. Testing natin kung paano natin mapapaganda. Itong ano na to. Itong tanim na to. Ay, andito na si ano. Si Jana. Nagtaas na siya bigla, oh. Dito naman, ito po, yan, oh, diba, ang kapal na siya nandito niya. Hi, Don! I have a pasalubong. Yeah, yung ano? Na, ibawas mo na lang sa napakalaki kong utang. Ito, yan. Ito yung, maganda ito ilagay sa mga center table. Para klase lang siya tignan. Yan, nag-edit na po siya ng kanyang pyesa. Busy siya. Tapos ako naman po, andun no. Andito naman yung aking labang. Oh, mapaw na. Ayan. So kanina nag-alis kami ng mga gamit namin. Ngayon naman naglalaba ko yung mga labahan namin, yung mga nabasa. Here's Donna! Ano naman yan? Parang kanin. 3 kutsarang kanin. Alam na lang. Oh, hindi ko kaya yung ganyan. Ayun na oh, sa ibabaw. Thanks. I-check mo nga. Kasi 800, bali 800 isa yan eh. Oh, 50 lang to. Gusto mo i-replay ko yung video? Kasi sa loob na kami nakabili. Sa Oo labas nga. sana. Ay, Mahal yung sa loob. ano sabihin sa kanya? Labas mo na kami. Saka hindi ko alam na ano, may magpapad... Ay, yan, oh, may nagbigay sa amin ito. Kung alam ko lang, di sana pinasabay yun, na yung yun doon sa labas. Kaya doon ako sa loob nakabili. Bawas mo na lang sa napakalaki ko utang. Magkano nga utang ko? 9? Almost 10. Almost 10,000. Ano yan, te? Baka naman. Ano ko nga? Ilalim pala? Taas, baba yan. Hindi, isa lang man. Isa lang. Sa baba. Ano yan? Dikit? Bubo ang blue oil. Ah, isa-isa lang siya. Iganon? Oo. Ano? Diya. Tsada. Na. Mga false eyelashes. Ay, cute. Ay, dapat sa original na buhok, didikit. Mm. Pwede din sa ano, dun sa Eyelashes sa, na peke. sa ano balat. Pero pag gising kasi sa umaga, didikit din siya sa yung mata mo pag sa balat mo. Ah, magdidikit siya. Bubo ang Tsada. blue oil kasi sa pano. Asan? Patingin. Ay, balit ako ang gawa Ah, ito maganda to. Ah, may mga haba-haba siya. Oh, tsara violet, baga. Medyo mahaba-haba siya kumpara dito sa isa. Pero parehas na sila ng sukat. Makapal lang yung violet. Oh. Ah, medyo mas makapal siya. Ito kasi feeling ko mukhang natural. Ito, mahaba sa gitna. Diba? So, that's it mga moms for today's video. Ayan na ang mga nangyari sa buong araw na to dito sa pagbabalik namin sa Hinagua Nature Park. Natapos na ibang mga labahin namin, no, sa tulong ni Argel. Tinulungan niya ako maglaba. And, ayan, syempre napakaraming bisita ngayon kasi it's weekend. So, it's Saturday. Kaya naman, baka abangan ng mga susunod na kaganapan dito sa Hinagua Nature Park. Once again, please don't skip the ads, share, subscribe, and comment down below. This is Samsha G. God bless you!